So, pag ganito po yung direction, since yung suture na to, pag ganon. How to palpate for the sagittal? So, pag ganon naman po tayo. So, how to palpate for the lambdoidal suture? So, pwede pong nakaprone yung patient natin. Actually, pwede din seated. Pag nakaupo naman po yung patient natin, lambdoidal suture. So, generally, sa view na to, sila po yung mga mapapalpate natin on the superior view. So, okay. Mapapalpate din po natin yung bregma, which is the intersection between the coronal and the sagittal and the lambda. So, they are also palpable. For me, ang pinakamadali po napapalpate is itong area na lambda. So, usually, I start here. Then, fa-follow ko lang po ito muna. Lambdoidal suture. Then, pupunta po ako dito. Then, kapag nandito na po sa intersection, then I can go to the coronal suture. But for some naman, easier daw sa kanila mag-start sa coronal. So, it depends now. So, if you are to ask me which is better, it depends on you. Kung mas madali nyo pong nakuha to, then it's okay. Pwede naman po. Dito kayo mag-start, then sagittal, then occipital area. So, yun po yung mga napapalpate po natin. Next, parieto-temporal. Dito po kasi medyo hindi siya obvious kasi kinat siya. So, parieto-temporal suture, dito naman po natin mapapalpate yan. So, on this side. So, from the coronal suture, another suture will go perpendicular to it. And we have here now the parieto-temporal suture. So, nasa side naman po siya. For this skull, medyo hindi na po masyadong obvious. Although ito, makikita na po dito. Parieto-temporal suture. So, siguro, try po muna natin i-palpate. Demo ko na lang po muna kung paano siya gawin on the actual. Kasi ito sculptor. So, sino po kaya gusto? Sir Ian? Sige po. Okay lang po ba yung boses ko? Hindi man ngongo. Hindi pa naman. Pinabasa kasi ako ni Ma'am Fifi sa ulan kanina. Imo sa ulan. Kasi umalis po kami kanina, punta kami Tayuman for the field work ng mga students. Ayun, naabutan kami ulan, nabasa kami. At doon nagsimula ang sama ng pakiramdam ko. Okay, so, for the coronal suture, usually it's on this area. So, better, dapat relax mo na siya. Kasi pag nakaganon ka, ang hirap i-relax ang kamay. So, nandito na po ako sa bregma. Bregma po na area niya. Then, perpendicular to that, we have the coronal suture. So, siguro when you try to palpate later, try na sundan po natin siya hanggang sa pinaka-end niya. So, nag-end siya dito sa middle finger ko. Kasi dito, wala na pa ako napapalpate na suture niya. So, nandito siya ganda natin. So, babalik na ako sa bregma para makapunta na po ako sa sagittal. So, for the sagittal suture, yun sa kanya medyo prominent na talaga yung sa sagittal suture sa anterior area. Nung pumupunta na po ako sa medyo posterior, medyo nagiging ano na siya, parang fine, kaya ang hirap na ipalpate. Yun po. As to palpate for the posterior part, so siguro I can ask her to sit.
Actually, pwede din pong prone or pwede sit. Pero sit na lang siguro. Actually, even for the anterior part, pwedeng sitting din naman din. So, kunin ko muna yung sagittal. Ang mahirap lang po talaga sa sitting stabilization ng ulo. Magiging magalaw siya. Kaya mas preferred ko talaga yung nasa plane. So, sagittal. Okay. Nandito na po yung part ng lambda ni Sir Ian. So, from this point, pupunta naman po ako sa lambdoidal suture. So, lambdoidal suture. Then, how about for the parieto-temporal? For the parieto-temporal, we have here the parietal bone, and we have here the temporal bone. So, most likely, it's on this area. So, dapat nandun ako pero for demo, pwede dito na ako pwesto. Although, I can still palpate for it naman. Yan, dito na po ako. So, nandito naman po yung parieto-temporal suture. Okay, siguro po, ang pag pinapalpate nyo po, parang ganito siya. Ganito lang siya Hindi siya talaga yung very obvious. So, pag tinatry nyo po ito ipalpate, parang ganun lang din po siya. And by the way, ano po pala importance din ng mga, Anong importance bakit medyo kailangan may serrated siya or crooked siya? Meron palang explanation din yun. That is for the stability ng mga bones between each other. Kasi, di ba, very important to because it supports vital organs inside. So, through that, it's hard to really move the area too much. Kaya, importance niya is for stability din. So, may mga small ligaments or structures din naman na nagsusupport sa kanila that causes the adhesion on each other. So, yun po, kung bakit medyo serrated din siya ng pag-anon. Okay, so siguro po, try nyo na lang po muna i-apply muna yung palpation natin. So, ganito po. Before